Guys, balik tayo sa plaza. Yung isang may balance kailangan natin makuha para may pambayad tayo. Hi princess, nasaan yung e-bike mo? Sasakay ka? Ay, si papa mo pala. Bye. Free wheel na yung gulong natin free wheel na, medyo okay na ata yung diferensya ng gulong ng e-bike natin. Hindi naman po siya kumakagat ng preno. Nalinis na namin yung dynamo. Oh. Dahil bunga ng mga avocado ngayon. Month of May, buwan ng mga avocado, sinigwelas. Pwede natin higpitan ng higpit pa yung leg ng e-bike natin. Okay.
Daan tayo dito, guys. May tricycle sa daan natin. Kalampas na tayo. Mother. Kapal doon danom. 300. Bakit ka 295. 295 na nila 45. Ha? Hindi ba naman na danom ton kapal doon sila. Tutun tatano din. Yan. Tumutunog. Kapal doon yan. Malalay sakit to. O sige. Tambaron. Wilkins 500 ml. Tapos yun. 45. Sana may yun ko. Nanya lang 45 ba? 45. Kalagya. Talmo na. Kala ko bigay na lahat. Wala ni balo. Kila ulad bali ni. Ano lang ko to. Yun. Danom. Wa. Tan. Yun. Manay ko Mountain Dew. Yeah, ipon. Kala ko fully paid lang. Nani na. Kaya ka pula. Ano, sabi kay ko.